microphone na. Lagi, microphone mo ni. Hi guys, mag-jamming may. Naputol karon. Ha? Naputol ka? O ka na? Mag-jamming may kauban sa among duha ka kids. 2 kids, 1 babae. 2 kids, 1 babae. Okay. Hello mga ka-vloggers. Subscribe here. Welcome to our family bonding. Family banding. Family banding lagi tawag ka ni Mang. Jamming, family jamming. Sige, go. Pang, sign pang. 1, 2, 3, go. Para sa may kumpento sa kabanan ko sa Minotopet kasi ba nang uhuli mura pa rin ang murang ale banal na so santong kabayo natato ako hihihihi banal na so santong kabayo natato ako sa'yo. Nangangaral sa langit ang isang lalaki. Hiningin ang pera ng batang kulubin. Pasensya na para doon sa templo, papagaan lang po sa pinasiji. Lumipas ang gusto ang lalaki, banal na so, santong kabayo, natatawa ko, hihihi. Banal na so, santong kabayo, natatawa ko, hihihi. Ano man ang iyong ginagawa sa iyong kapatid at siya rin ginagawa mo sa akin. Ano man ang iyong ginagawa sa iyong kapatid at siya rin ginagawa mo sa akin. Ano man ang iyong ginagawa sa iyong kapatid ay siya rin ginagawa mo sa akin. Ano man ang iyong ginagawa sa iyong kapatid ay siya rin ginagawa mo sa akin. Banal na so,
Jamin-jamin, apa nih? Okay, doon na pa. Jamin-jamin, action. Bye-bye! See you tomorrow!